Hello everyone! Another day, another kaganapan na naman sa aking live. Wala nga ako maipapakita sa inyo ngayong niluto ko dahil hindi ako nagluto ngayong araw. Tara, samahan niyo ako sa kung ano man ang ganap ng aking buhay today. Mga mari ko, may schedule nga pala ako ngayon ng turok sa center, pero bago yan, naisipan ko na munang maglaba. Dahil for sure kapag nagpaturok nga muna ako ay hindi talaga ako makakapaglaba. Gumamit na nga lang ako ng washing machine sa paglalaba. Washing machine sa paglalaba ng mga dikulay. Dahil na hirap na talaga ang buntit na tumaglaba ng nakaupo at magbabrush pa ng labahin. Pero hindi nga rin po ako nakaligtas sa pagbabrush ng nakaupo dahil nga yung ibang sobrang grabe ang mancha ay binrush ko na lang pati nga yung mga underwear namin. Kapag hindi kasi ginamitan ng brush ay hindi talaga matatanggal yung mga mancha nila. Kung ang iba nga sa washing machine na nga rin nagbabalnaw, ako nga hindi. Hindi nga kami nagbabalnaw sa washing machine kasi nga grabe pa yun sa kuryente. Grabe nga mga marin, mga oras na yun, sobrang sakit na nga ng aking balakang kaya yung paglalaba ko talaga minsan nakaupo or nakatayo kapag nagbabalnaw na ako. Medyo natambak na nga rin yung labahin ko kasi nakakaplano ko na kinaumagahan maglalaba, kinaumagahan, ayan, natambak na dahil hindi palagi natutuloy yung aking paglalaba. Nang matapos na nga po ako magbanlaw ay gumamit na nga ako ng dryer dahil nga madamot si Haring Araw ngayon, ayaw magpakita, nahihiya ata. Wala pa namang space dito sa may balkonahin nila mama dahil nga siya ay naglaba rin kahapon pati nga lahat ng hanger ay ginagamit niya. Kaya naman ang ginawa ko, itinambak ko na nga lang muna dito sa may gilid yung aking mga nilabahan. At pagkatapos nga po pumunta nga po ako dito sa may bahay namin na ginagawa kasama ko nga itong aking kapatid at meron siyang dala nitong napakaliit na nyog. Curious nga ako kung may laman ba ito kaya ayan pinabi ako na nga dito sa aking partner. At in fairness may laman nga rin siya at meron siyang kunting sabaw. Sabi nga ng aking partner makapuno daw ang tawag dyan basta hindi buo yung laman ng nyog na yan at malambot yung laman niya. Dahil nga kami mga patay gutom na ng mga oras na yan ayan ginawa na nga namin meriendahan. At ito naman kapatid ko, sobrang tuwa niya. Gustong-gusto niya nga yung lasa. Ito nga aking partner, busy sa pagputol ng mga sobrang kawayan dyan sa may bubong namin. At talaga namang hirap na hirap sa pagputol ng person at hindi nga siya makabuelo dyan sa may gilid na yan. Sabi ko nga sa kanya, wag niya nang putulin kasi nga nahihirapan ng kanyang damdamin. Pero pinagpatuloy niya pa rin dahil nga ang pangit daw tignan kapag hindi pinutol. Tapos niya nga maputol lahat ng iyon, naglagay na nga kami dito ng pantaklob dito sa may aming kusina or sa may aming banggirahan. Tulong nga kaming dalawa, ako dito sa taas, andun siya nagpupukpok sa baba dahil hindi niya nga talaga abot. Medyo may kataasan nga rin po ito kasi nga yung lupa dito ay mababa. Kaya naman talagang hirap na hirap kapag isa lang yung gagawa nito, kailangan talaga may katulong. Kahit nga talaga hindi pa tapos ay nag-asikaso na nga ako para nga umalis dahil nga ang aking schedule today ng turok sa center. Nakalis na nga ako ng bahay pero bumalik pa nga rin ako kasi nga nakiusap ako dito sa aking partner na samahan niya na nga muna ako sa center. Sobrang layo na naman kasi ang aking lalakarin, nakapakapagod maglakad ng malayo. Kapag nga kasi sinama ko siya, mas mababawasan yung aking lalakarin ng malayo kasi magmumotor nga kami. Alauna nga ito ng hapon at pag ganitong oras, halos wala nga talagang dumadaan ng skate para nga makapunta ako sa sentro ng aming barangay. Halos binibilang ko nga yung hakbang ko dyan sa rilis kasi nga nakakapagod ba naman ang makbang dyan. Masakit din kasi sa balakang kapag naglalakad ako ng malayo. Tawang-tawa nga ako dyan habang naglalakad pababa kasi nga imbis nga alalayan ako ng aking partner, ayan, video siya ng video sa akin. Sabi ko nga, videohan niya nga ako dun sa may release pero pati ba naman dito, binidyohan ba ako, iniwan ako dun sa release. Napilit ko nga rin itong partner ko na sumama sa video at siya nga yung tagahawak ng aking cellphone. Ayaw pa nga niya yung sumama sa video dahil ang gulo nga doon ng buhok niya pero sinabihan ko lang ng ang pogi-pogi niya, ayan, sumama na nga rin kagad sa video. Kaya naman talagang pag may kailangan at gusto ko, pinupuri ko lang ito at binibigay niya talaga yung aking gusto kapag napupuri ko siya na pogi siya. Feeling. Tapos nga po ng mahaba-habang lakaran, nagmotor na nga rin po kami papunta sa center. Parating ko nga po sa center, tinimbang na nga muna kaagad ako tapos pinuhaan ng BP. 5 kilo nga yung idinagdag ng aking timbang mula nung nagpa-check up ako last month. Kaya naman talagang pilitin mong mag-diet self. Sinukat na nga rin dito yung aking tiyan at tinignan na nga rin yung heartbeat ng aking baby. Saktong 7 months nga ako today at eto tinuro ka na nga ako ng pang second dose ko na turo. Sa mga oras na yan, kinakabahan talaga ako at in fairness mga mari, masakit siya. Pabuntis pa more. Binigyan na nga rin ako dito ng mga panibagong vitamins dahil naubos na nga yung aking iniinom na vitamins. Sobrang bilis ko nga lang sa center at ayan lumabas na nga rin ako kaagad para nga makauwi na kami. Paglabas ko nga ng center, eto nga may nakita nga akong lalaki dito at parang nanghihingi ng piso kaya nilapitan ko para mabigyan ko ng piso. Charis, yan yung partner ko at dyan nga lang ako inantay sa may puno ng mangga para nga hindi mainit. Busy pa nga ang person magdududut ng kanyang cellphone. Sabi ko na nga tumayo na nga siya dyan at uuwi na nga kami dahil nga malapit ng umulan. Kailangan niya pa talaga ipagpatuloy yung kanyang ginagawang trabaho sa aming bahay. Fast forward nga mga mari ko ay nakauwi na nga kami ng bahay at ngayon ko pa nga lang isasampay yung aking mga nilaban kaninang umaga. Dahil nga talagang walang space doon sa balkonahin nila mama, dito ko na lang dinala yung aking mga sampayan sa bahay namin. Naglagay nga ako dyan ng tali. Para nga dito na nga lang ako makakapagsampay nitong aking mga sampayan dahil medyo umuulan na nga rin sa labas ng mga oras na to, mga alas 3 ng hapon. Hindi na nga pala nasundo ng aking partner yung papa niya para tumulong sa paggagawa ng aming bahay ngayon dahil nga wala na kami pambili ng gasolina para makapagsundo.
Ubus na ang budget ba? Sinabihan niya kasi ng partner ko yung papa niya na kaya niya na itong gawing mag-isa. Kasi nga tapusin na rin din naman yung mga gagawin dito. Sabi nga niya kaya niya gawing mag-isa pero hindi ito. Tinutulungan ko pa rin siya sa paggagawa. Huwag ko nga raw kasi i-steady o bibihin yung aking tinurukan para nga hindi mangali at mas lalong sumakit. Kaya ayan, todo tulong ang person dito. Pero in fairness mga mare, kapag mas lalo nga akong gumagalaw, hindi ko nga nararamdaman na masakit yung aking tinurukan. Hawak nga ako dito sa may dulo ng mga kawain kasi nga medyo mabigat at mahaba siya. Tapos kapag last na lang yung papakuan ay ako na yung nagpapako para naman makapagpukpok din ng person may maiambag lamang. O siya mga mare ko, hanggang dito na lang muna ang ating video for today. At ngayon pang halang ay nag-iisip na ako kung anong mga gagawin ko sa bukas para nga may content na naman ng person.